Another day, another buko juice na lasang Starbucks. Magmimerenda na po tayo. Ito po yung merienda natin. Walang kamatayang siyang. Yan o, bagong luto. Nagsasayang na si Precious na balago. Ito po yung buko juice natin na box. Purong-puro. Parang may gatas. Quality. Sa itsura pa lang, masarap na. 1 hour later. Yan na po mga suki natin, no? Repeat customer po ang mga yan. Pero marami nagbiyayain mo lang kaya lang. Nagwas. Balo na nga yung mga brama mo. Mukha to. Kayo mo tayo kaya baler. Ay, yan ang mamalapo.